Bago natin simulan ang kwentong ito, shoutout ko muna yung mga bagong warrior members ko na sina Princess Violet Olivia, Carla Shane, Rain Lazaro, at sa mga nag-renew ng badge na sina Natalie May Europa, at sa dalawa na marami na akong utang na shoutout, kay Jeremy Saranillo at kay Rita Enriquez. Maraming salamat po sa inyo. Simulan na natin to. Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ng dating tauhan ng tatay ko sa printingan niya, si Kuya Caryas. Taong 1994. Tanay Municipal Cemetery. Itong mga panahong ito, kasalukuyang sepulturero si Kuya Caryas sa Tanay Rizal. May mga iilang nicho siyang binabantayan dito. Bakit niya binabantayan? Yun lang kasi yung mga nagbabayad sa serbisyo niya, bukod sa paggawa ng mga nicho. Ang kailangan niya lang gawin, linisin ang mga yon araw-araw. Tapos ang bayad sa kanya, kung hindi lingguhan, buwanan, minsan pa nga, isang buong taon na yung bayad. Lalo na kapag yung mga kamag-anak nakatira sa abroad. Tapos hindi nila gaanong nadadalaw yung puntod ng mahal nila sa buhay. Sa ganitong kalakaran ng buhay ni Kuya Caryas, napagpasyahan niyang lumipat ng tirahan. At yun ay sa loob mismo ng sementeryo. Doon kasi sa bahay nila, masyado ng maraming tao tapos lahat sila palamunin. Nahiya na din siya gawa ng yung mga kapatid niya lang ang bumubuhay sa kanila. Hirap din kasi sila sa buhay. Tapos may sakit pa yung mga magulang niya nung mga panahong yon. Kaya naisipan na lang ni Kuya Caryas na tumira sa sementeryo. Maganda pa nun, hindi na niya kailangan maglakad ng malayo araw-araw para puntahan yung mga binabantayan niyang nicho. Nasa sementeryo na siya. May mga kapwa sepulturero din itong si Kuya Caryas. Tapos yung mga yun, talagang sa sementeryo nakatira. Ang malupit pa nito, yung mga matatandang sepulturero, meron silang paupahan doon. Isipin nyo nasa sementeryo na yung tirahan, pinapaupahan pa. Naks, parang kondo lang Mura lang naman yung upa. Kayang-kaya ni Kuya Caryas yun. Kaya walang pagdadalawang isip, kumuha na siya ng kwarto. Makalipas ang ilang buwan, sa halos araw-araw nilang ginagawa sa sementeryo, medyo nakakaramdam na ng pagkaburyo itong si Kuya Caryas. Kasi wala din siyang ibang ginagawa Halos kumintab na nga yung mga nicho doon, kakapunas niya araw-araw. Nag-iisip siya ng pwede niyang gawin para naman meron siyang paglibangan. Nag-ikot-ikot siya sa sementeryo mga bandang hapon. Nakita niya na may grupo ng kalalakihan ang nakatambay. Yung iba doon kilala niya. Nilapitan niya para tingnan kung anong ginagawa ng mga yon. Paglapit niya, wala naman pala. Tamang kwentuhan lang habang umiinom sila. Narinig ni Kuya Caryas na nag-uusap-usap sila tungkol sa agimat. Kesyo, yung isang matanda na kasama nila, kayang magpabangon ng patay. Tapos yung isa naman, may kakilalang aswang. Meron yung inaalagaan na itim na kabibe, tapos kaya ring bumuhay ng patay. Tsaka, nagagawa nitong kumontrol ng mga aso. Pinipigilan ni Kuya Caryas yung sarili niya pero tawang-tawa na siya sa mga pinag-uusapan ng mga to. Parang may mga sapak sa utak. Tapos yung mga mukha nila, seryosong seryoso. Hanggang sa merong nilabas na kandilang itim yung matanda.
Nilapag niya ito sa ibabaw ng nicho. Tapos ang sabi niya, patatayuin niya yun kahit nakaupo lang siya. Dito na naging seryoso si Kuya Karyas. Kasi patotoo na to eh. Habang nag-uusal-usal yung matanda, lahat sila nakatutok nang bigla itong sumuka. Yun pala, lasing na siya. E di ang ending, tawanan lahat ng tao doon. Pero pagtingin ni Kuya Karyas sa kandila, nakatayo nga ito. Inisip niya, siguro may nagtayo lang, tapos hindi niya napansin. Kasi nagtatawanan sila noong mga oras na yun eh. Hanggang sa natapos na yung inuman nila, tapos nagkanya-kanya na sila ng uwi. Yung itim na kandila nung matanda, naiwan niya doon. Kinuha ito ni Kuya Karyas. Plano sana niyang itago para kung sakaling hanapin ng matanda bukas, isosoli niya. Mga bandang 9:00 na ng gabi yon. Tahimik na. Malamang nasa sementeryo siya eh. Maging yung mga tao sa inuupahan niyang maliit na bahay, tulog na lahat. Hindi makatulog si Kuya Karyas gawa ng hindi mawala-wala sa isip niya yung ginawa ng matanda. Ano ba? Napatayo niya ba talaga to? O may nagtayo lang? Sa sobrang pagkabagot niya, nagpasya siyang kalikutin yung kandila. Lumabas siya ng bahay. Tinitingnan-tingnan niya yung kandila. Ordinaryo lang naman. Yung kulay lang yung kakaiba kasi nga, kulay itim eh. Binabakbak niya, baka kasi kinulayan lang yun ng matanda. Pero hindi eh. Halos bumauna yung kuko niya sa pagbakbak ng kulay nito. Pero hanggang sa pinakaloob, itim talaga yung kulay ng kandila. Nung palalim ng palalim yung pagkutkot niya, bigla na lang may umalingasaw na sobrang bahong amoy. Amoy paa na parang keso de bola na luga na ewan. Basta ganyang kabaho eh. Napamura si Kuya Karyas, tapos nilayo niya yung kandila sa kanya. Matapos yan, pumasok na ulit si Kuya Karyas sa bahay nila. Nagpasya siyang matulog na ulit. Habang nagpapaantok siya, hindi mawala-wala yung amoy sa daliri niya. Mayat maya siya naguhugas ng kamay. Ilang oras ang lumipas, hindi pa rin siya makatulog. Ang ginawa niya, lumabas na lang ulit siya ng bahay. Tapos pinaglaruan niya yung kandila. Kaso lang, may nagawa siyang mali. Mga bandang 1:00 na ng madaling araw yon. Pumunta si Kuya Karyas sa pinakamataas na nicho sa sementeryo. Halos ilang metro lang naman ang layo nun sa bahay nila. Wala eh. Hindi talaga siya inaantok. Nililibang na lang niya yung sarili niya. Ang pagkakamali niya lang, sinindihan niya yung itim na kandila. Ayon kay Kuya Karyas, tuwang-tuwa siya sa apoy ng kandila kasi hindi yun namamatay kahit malakas yung hangin. Binabaliktad-baliktad pa nga niya eh. Kaso lang, bigla namang nagtaasan lahat ng balahibo niya na wala namang dahilan. Sa tanang buhay ni Kuya Karyas na nagbabantay sa mga nicho sa sementeryo, ni minsan, hindi siya nakaengkwentro ng multo, engkanto, laman lupa, aswang, o kung ano pang iniisip natin na makikita natin sa sementeryo. Kaya hindi talaga siya natatakot maglalalabas. Yun lang yung unang beses
na nakaramdam siya ng takot sa paligid niya. Maya-maya pa, nakakarinig siya ng mga nagtatakbuhan sa ibaba ng mga nicho. May mga tuyong dahon kasi doon kaya kapag naapakan, tutunog talaga. Hinahanap ni Kuya Karyas sa baba yung mga tumatakbo. Pero wala siyang makita. Tinawag niya. Baka kasi yun yung mga kasama niya sa bahay eh. Pinagtitripan siya. Kahit anong tawag niya sa pangalan ng mga ito, walang sumasagot. Tuloy-tuloy pa rin yung naririnig niyang ingay. Meron na ding sumasabay na angil ng aso, kumakanta, humuhuni, mga nagtatambol. Basta, nakakaloko na yung tunog sa paligid niya. Sa takot ni Kuya Karyas, inihipan na niya yung kandila. Kaso ang hirap talagang patayin ang sindi nito. Ang ginawa niya, kinaskas niya na lang sa lupa. Yun, nawala yung apoy. Pagkamatay naman ng apoy, lahat ng ingay na naririnig niya sa baba niya, nawala rin. Sa may tapat niya, may naaaninag siya ng mga tao. 4 yun eh. Para bang nagdadasal sila kasi lahat nakayuko. Nasa baba niya lang yun kaya kitang-kita niya. Pinagmamasdan niya lang kung anong ginagawa. Nang may narinig siyang pukpok ng piko. Nakailang ulit yung pagpukpok. Sinita niya. Baka mamaya mga magnanakaw eh. Ang sabi ni Kuya Karyas, "Hoy! Anong ginagawa niyo dyan, ha?" Paglingon ng 4 sa kanya, nakita ni Kuya Karyas na para bang naaagnas na yung mga mukha nito. Tapos para silang may mga ketong. Pare-pareho silang nagkagulatan. Sa sobrang gulat ni Kuya Karyas, halos mahulog siya sa tinutungtungan niyang nicho. Napaatras siya. Buti na lang, naitukod niya yung kamay niya. Pagbalik niya ng tingin doon sa 4, wala na. Hinanap niya. Imposibleng mawala ka agad yun kasi makikita niya na tumatakbo yun eh. Nasa taas siya ng mga nicho eh. Pero wala. Hindi niya nakita. Tumakbo kaagad si Kuya Karyas sa bahay nila para sabihin sa mga kasama niya yung nakita niya. Baka kasi mga magnanakaw yun eh. Ginising niya yung 2 sepulturero. Nagpasama siya. Inikot nila yung sementeryo pero wala silang nakita. Hanggang sa umabot na sila sa pinakadulo ng sementeryo. Medyo nag-iiba na yung temperatura dito. Oo, malamig. Kasi madaling araw eh. Pero yung lamig sa parte na ito, kakaiba. Tapos mabaho na din dun. Amoy na amoy nila yung mga nabubulok na laman ng mga bangkay na hindi na imbalsamo. Halos masuka-suka silang 3 dahil sa naaamoy nila. Iniiwasan din nilang puntahan yung dulo ng sementeryo gawa ng marami kasi talaga ang nagkakasakit doon. Nagpasya na silang bumalik nung wala silang nakita. Habang naglalakad sila pabalik, sa malayo, naaaninag ni Kuya Karyas yung mga nakita niya. Nakatayo yun sa mga nicho. Yumuko si Kuya Karyas tapos nagtago siya. Sinabi niya sa mga kasama niya na yun yung mga nakita niya. Habang nakatitig sila dito, pansin nila na parang paulit-ulit yung ginagawa ng 3. Tumutuwad-tuwad sila sa itaas ng nicho. Tutuwad, tatayo, tutuwad, paulit-ulit.
Tapos yung isang kasama nila, nasa ibaba. Pinupukpok niya isa-isa yung mga nicho gamit yung piko niya. Hindi alam ni Kuya Karyas kung anong ginagawa ng mga yon. Sa isip-isip niya, talagang mga magnanakaw yon. Bubuelo na sana si Kuya Karyas para sitahin yung mga yon nang hawakan siya ng isang kasama niya. Ang sabi nito sa kanya, "Wag! Karyas, wag! Dito ka lang! Hindi mo ba nakikita? Mga aswang yan!" Napatingin si Kuya Karyas sa kasama niya. Pansin niya na naluluha-luha ito, tapos nanginginig yung ulo. Ang sagot ni Kuya Karyas, "Anong aswang? Walang aswang-aswang. Tara, magnanakaw yan." Kinapitan pa siya nung isang kasama nila. Sobrang sakit na ng sikmura niya. Sabi siya ng sabi na hindi na niya kaya. Susuka na siya. Tinatakpan niya lang yung bibig niya pero lalabas na yung suka niya. "Karyas, pag sinabi kong takbo, takbo ah. Nakatingin na dito yung isa. Huwag na kayong lilingon kapag tumatakbo na tayo." Pero hindi talaga naniniwala si Kuya Karyas. Pagsigaw na pagsigaw niya ng takbo, tumakbo kaagad yung dalawa. Yung isa pa nga, susuka-suka habang tumatakbo eh. Samantalang si Kuya Karyas, naiwan. Yung tatlo na nasa itaas ng nicho, tumigil sa pagtuwad-tuwad nila. Tapos yung isang nasa babang nagpipiko, dire-diretso lang. Hindi sila pinapansin. Nang biglang tumingin yung nagpipiko kung nasaan si Kuya Karyas. Tumuturo-turo yun gamit ang kanyang hawak na piko. Dito na naramdaman ni Kuya Karyas yung takot kanina na nararamdaman ng mga kasama niya. Gusto na niyang tumakbo pero dahil sa takot niya, hindi na niya magawang ihakbang pa yung paa niya. Dahan-dahan ang naglalakad yung apat papalapit sa kanya. Pilit na nagtatago si Kuya Karyas sa likod ng nicho. Tapos nakapikit siya habang nagdadasal. Lahat ng Diyos tinawag niya na nung oras na yon habang nakahawak siya sa kandilang itim ng matanda. Nang biglang huminto yung apat. Kung nasaan siya na tila ba meron silang hinahanap. Naririnig ni Kuya Karyas yung hinga ng mga yon. Tapos ang babaho ng alingasaw ng katawan nila. Amoy putok, anghit, baktol. Basta malakas yung puwersa ng kabantutan. Maya-maya pa, lumampas yun sa kanya. At meron silang tinitibag na nicho. Hindi kalayuan kung nasaan siya. Doon na nakakita ng pagkakataon si Kuya Karyas na kumaripas ng takbo. Sa sobrang bilis ng takbo niya, naabutan niya yung dalawang kasama niya. Halos mangiyak-ngiyak si Kuya Karyas nung mga oras na yon. Nung makarating sila sa bahay, hindi na sila natulog nun. Hinintay na lang nilang mag-umaga at kinalat nila sa buong sementeryo yung mga nakita nila. Marami silang nakumbinsi sa kwento nila kasi
Tatlo silang nagpapatunay eh. Pero may mga iilan talagang hindi naniniwala sa kanila. Pagsapit ng hapon, nakita niya yung matanda na parang may hinahanap sa mga nicho. Nilapitan ito ni Kuya Karyas at inabot niya yung kandilang itim. Ang sabi pa nung matanda sa kanya, "Uy, salamat, salamat." Tinitingnan ng matanda yung kandila niya kasi may mga uka eh. Ang sabi ni Kuya Karyas, sinubukan niyang tanggalin yung kulay ng kandila kasi akala niya kinulayan lang yun ng itim. Kaso hanggang sa pinakaloob pala ng kandila, itim talaga. Dagdag pa niya, sinubukan niya ding sindihan yung kandila. Tanong niya sa matanda, bakit napakabaho ng kandila? Ano ba yun? Natatawa-tawa pang sumagot sa kanya yung matanda na, dugo kasi ito ng tao. Tapos naglakad na ito papalayo sa kanya. Natulala ng ilang segundo si Kuya Karyas. Kasi hindi niya alam kung nagbibiro ba yung matanda o nagsasabi ng totoo. Hanggang ngayon, palaisipan niyan kay Kuya Karyas. Mula din nung araw na yon, hindi na niya nakita pa yung matanda. Sabi-sabi sa lugar nila, bigla na lang yun nawala sa bahay niya. Wala namang nakakaalam kung saan siya pumunta. Tapos gabi-gabi, nahihirapan na ding matulog si Kuya Karyas. Kaya ang ginawa niya, umalis na siya sa sementeryo na yon. Kahit na may magandang trabaho na ngayon si Kuya Karyas, hinding-hindi niya malilimutan ang karanasan na yon. Noong mga panahon, natigalinis siya ng mga nicho. Okay, opinyon ko sa kwento. Medyo palaisipan sa akin to kasi dahil dun sa kandila. Totoo ba na may kandila na magagawa mula sa dugo ng tao? Tsaka, kung gawa yon sa dugo ng tao, bakit iba yung amoy? 'Di ba? At ito pa, yung kandila ba ang dahilan kung bakit hindi siya nakita ng mga aswang? Kasi nilampasan lang siya, 'di ba? At saka, ano ba yung lahi ng mga aswang na yon? Nampipiko ng mga nicho. Balbal kaya? O di kaya naman, mga magnanakaw lang talaga. Tapos mababaho lang. Pero, bakit naaagnas yung mga mukha nila? 'Di ba? Maraming tanong sa kwento mo, Kuya Karyas, na ang makakasagot lang, siguro yung mga eksperto. Kaya kung may mga eksperto na nakikinig sa akin, pakisagot naman. Nga pala, itong si Kuya Karyas avid listener natin yan. Meron na siyang sariling bakery sa Marikina. Kaya para sa mga taga Marikina dyan, yung bakery niya, medyo malapit lang sa Angel's Burger sa palengke ng Marikina. Pwede nyo siyang puntahan doon para makapagkwentuhan kayo. O di kaya naman, bibigyan niya kayo ng discount. 'Di ba, Kuya Karyas? Baka naman, kahit putok lang. Sa dulo ng video na to, maglalagay ako ng video ng sinasabi niyang sementeryo. Sinubukan ko kasi siyang i-Google Map para may maipakita kaming ebidensya sa inyo. So, paano ba yan? Balik tayo sa dating gawi? Oh, siya. Hinaan nyo na yung volume nyo. Kasi